Ilocos Region Nananatiling Malaya Mula po sa Insurhensya. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Napanatili sa Region 1 ang pagiging malaya mula sa Insurhensya hanggang sa kasalukuyan. Ayon kay Executive Director Faye Amparo Sina Cruz ng National Intelligence Coordinating Agency, ipagpapatuloy ang pagsusumikap upang pigilan ang muling pag-usbong ng communist terrorist na mga grupo. Pinuri rin ito ang isinasagawang hakbang sa pangunguna ng Joint Regional Task Force on Ending Local Communist Armed Conflict 1 sa pagtataguyod nito. Samantala, alinsunod dito sa hikain ng kasalukuyang administrasyon kung saan inihayag ng PBBM sa kanya naging State of the Nation Address kamakailan na wala na umanong nalalabing grupong girilya sa bansa at ang pagtitiyak nitong hindi na muli hahayaan pa ang pag-usbong ng mga ito. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.